Sit up, sit up. Sit up muna, sit up. Matulog masyadong bayang isa na. Nanay. Oh, actually, okay lang po ako. Okay lang po dito. Sit up muna, sit up. Hello po, Nanay Josepina. Saglit lang po, sit up kami. Sit up, practice sit up. Oh, Angela. Hello, shout out. Hello po, Angela Castillo. Ikaw na? Ano pa niya? Saglit lang po, sit up muna kami. Sign up. Salamat po, Nanay, sa tamsa, sa tuso. Sige po, baba po, baba. Subukan natin ipin. Ipin natin po. Okay. Practice. Posey Dilo. Howsy. Hello po. Hi. Igalaw shout sa'yo. Patamsak po sa primer ni Bachelor. Saka kay Nanay Adami, patusok po sa upcoming primer. Saglit.
YouTube. Oh, I have a friend here. Chinese man, Chinese. China. Hello? Nani? Kole? Koko nani? YouTube. Ano to amita mo ko? YouTube. Correct. Kitay. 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 Correct. Oh, Aro yo. YouTube. Hindi. Hindi naman. China siya eh. Kita mo na ipid tapos may ano ba? medyo YouTube. Ano ba yung ngalan? Mudachi, sabi mo so. May mga putsoy check. No, dito. Istorya ko na yun. Wala na ko wala. Tapos luto, arigatou gozaimasu. Hoy. Kampe. Kambing. Ay, kambing. Sensei, kambing. Sensei dyan na yun. Sensei. Gozai to sensei yo. Dito na lang siya. Muko, no mo dahil mo. Nanay, Spinaja, ito po si Yonono. Okay. Magkasama kami ngayon ay. Kasi may pinapatulong ako sa kanya na ano, Kambing. paano maayos yung ano namin, Tame? Tame? Oh. paano maayos yung ano, yung laptop. Opo. Wala po nanay. Ay ko na yun. Ano. Hello po. Usapin mo sa nanay. Onaji? Oo, Naji. Ata? YouTube mo karo? Sa? YouTuber yo. Kambing? Tame yo. Hello po, patamsak naman po kay Nanay Marta Dami sa upcoming LS. Upcoming LS. Mada. Watashi tachi moko koro. Dayo mo. Ryuri watashi dagero. Umalis na yung incheck. Kulit ng incheck niyan kulit. Hello po, tapos na po tayo kay Nanay. Palitan naman natin kay Jose. Mabilisan lang. Mabilisan lang itong live namin. Paano mag-pendoy? Hindi, dalawa. Duwa mo yung kundi cellphone mo gamit. Tapos replace ka lang din. Ang isa din ang nakalive ako. Ilan pa may kung na-add mo doon yung sequence lang. Ang ginpin ko. Araw yung add pa. Okay. Tapos leave ka comment, lawig para makita na. Hello po, Jose. Add ka ni Yunon Vlog. Pakibalikan na lang. Hindi, ang lang to ng video. Kung ano ang sulod ka video, mura ni comment mo. Tapos, Hindi naman na. kung ano, hambal na vlog.
Tapos butang mo sa punta. Timbangan din? Hindi mo maintindihan? No lingwahe na? Tayo lang eh. Sige lang po nanay. Okay lang. Wala may nagtusok na eh. Yung double G, linggo mo. Ah. Oo. Oo. From dito Canadian. From. Para sa sunod. Sige ron to. Ay, gumin. Ay, salamat po. Tusok muna ako ng Ganto kay nanay sa pinabalikaw. Magkadto buwak. sige, itusok ni Ganto nanay. to. Tapos back mo dyan makita mga ngaran na. Makita mo to. Nan. Tapos click mo. Doon nakano na ko niya yun. May ka ulit. Tapos na po, Nay. Okay ka po. Yeah. Adya sa... Ilang taon mo na isang buwan, dili sa sulod ng live. Iba gali niyo mo. Live Na chat mong na gamit pala. ko isa gali ka, no? Lain ba lang? Hindi. Hindi ba? Dalawa yung itusok ko dito. Sige po nanay, salamat po. Tinuturoan ko pa si Yunon kasi nagpapaturo pa kasi para may kasama ako pag mag-live ako. Marami kasi itong alagad eh. Maraming cellphone. Ito marami itong alagad. Kunti lang. Sa sunod kasi tinuturoan ko pa. Marami kasi isang May cellphone. may gadget na pero isa-isa lang yung Yuda, account. Miguel Archap out. May jacket yun na po. Balik to season. Hawaiian Maharlika. Basta hina pa sa live. Tsaka mahina yung Sa akin internet. po, alas Ilonggo. Ito po si Yunon. Tinuturoan ko pa siya sa akin. Mag-alalay ng mga subscribe. Tsaka yung yung Mga alagad ba, laptop nag-alalay. ko sa kanya. Pinatesting kasi medyo nahirapan ako sa laptop. Simpay. Siguro na maka-live na rin ako pag kabisado ko na. Kaso hindi ko pa kabisado kung paano gamitin yung live eh. Sige po nanay. Well, see you na. Ganda to si Yun na to eh. Yun na baba mo bahay mo para makakuan ka ni Yun makita ka niya. Ako ng sa akin channel natin. Ang nakapendoy. Ang tabi. Okay, parang okay lang. Tapos
Ah, Ah, tapos kamusta ka? kamusta po? Tapos leave a comment. Yan na po, tapos na si Yunon sa'yo. Kawayan ng Maharlika. Maliliit Kawayan na ng ano, na ambag. Okay na yun. Ano, comment ba doon? Hello lang. Hello po. Wala ng tao. From Wala na po. Bye-bye na po. May tao pa ba? Practice lang to po kasi tinuturuan ko pa yung kasama ko. Bye-bye, bye-bye, bye-bye guys. Short lang muna. Short. sige na. Bye-bye. See you next time. Bye-bye na po. Maharlika. Nandyan. Ako lang nakatutok. Eh. Mm. Okay rin ba? Eh,